Hi, hello guys! It's me again, Pinay Bisayan Belgium. Today guys, for this video, I'm gonna show you uh, about my watches. My small collection, but this is only like that watches that I can afford, you know, not a watches that is very expensive. Kasi ito siya guys, mga presents lang ito ng asawa ko, ng ex-husband ko noong kami nag-asawa pa. Saka yung second husband ko. Kasi yung first husband ko, mahilig yun siyang magregalo. Pati ito yung pangalawa ko. Stricto nga lang itong pangalawa ko, pero makaring siya, makaring. Pag sinabi niyang ayaw niya, ano yun niya, lalo na sa mga social media. So guys, ito guys hindi ito payabangan na. I just want to share it with you na gusto ko lang ipapakita sa inyo, na i-share ko lang kung ano ang meron ako. Kasi nakikita ko, sabi ko, ano kaya kung i-video ko to. So ngayon guys, let's see what is all about my watches, all what kind of watches I have. So I know this is only cheaper one, it's not a very expensive one. So sana naman wag kayong magbabash, kasi hindi ako mayaman, mahirap lang ako, nagkukudkud lang ako. So lahat naman tayo guys ay may kanya-kanyang mga iba-ibang mga gusto sa buhay, ay yung mga hilig natin, di ba? Lalo na tayong mga babae, di ba guys? Di ba mga girls? So kaya wag tayong mag-aano na mangbabash kagad, kasi ito wala tong payabangan. So guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe me and hit the notification bell para updated naman kayo sa video ko. At huwag kalimutan mag-like sa video ko. See you guys! I'm going to start it now to show you my watches. Guys, ngayon, umpisahan ko na. Hindi ko alam kung ano yung... So, ayan sila guys. Ito yung nakalagay ko sa box. Yung mga takong watches. At tapos, ito siya guys. Ito yung preview. Ayan siya. Ito siya guys na nasabi ko na yata ito. Ito yung isang gift na niregalo ng asawa ko ng birthday ko, na binigay sa akin yung, binigyan na lang ako niya ng pera na ako na lang binili. So, ayan. Ako matatagalan tayo. Kasi ayan siya. Kung mamaya ko na lang kaya tayo sin. Ayan. Ayan siya. Tapos, ito siya yung aviator. Regalo to ng second husband ko ngayon.
yung hobby ko ngayon. So, ito siya. Ah. So, ito naman siya, yung Invicta. So, ayan siya. Marami nitong nagkakagusto, kahit saan ako pumupunta, tinatanong sa akin kung ano daw ang brand yan. Kaya lang ito siya, natanggal siya. Nilalagyan ko na lang siya ng ano. Kasi, fave ko yan, lalo na pag summer siya. Lagi ko siyang sinusuot pag summer. Ito rin sa ano ko, hobby ko ngayon. Galing na ngayon sa akin. Ayan. So, kasi, bling-bling siya. Kaya marami nitong nagkakagusto. Gusto nila yung bling. Pag may naririnig ako, bigla na naman akong mag-ano. So naman siya guys. Ito siya, my purpose. Ito naman siya, regalo ko sa sarili ko. Ngayon, naghiwalay kami ng kapit ko. Binili ko to siya. Nag-shopping ako. Sinala ko sa isip yung asawa ko. Ay, nag-shopping ako. Tapos ito yung nakita ko. Diba? So, yan yung tapos, ito naman, ang bubuksan natin ngayon. Diba? Bubuksan natin ngayon. Tanggalin natin ito. So, start tayo dito. Ito siya. Sa asawa ko naman ito. Hindi to sira guys ha. Lahat sila kumaandar. Kaya lang yung iba, wala ng battery. Pag bala ko silang
Saka, hindi yan sira guys. Ano to, wala lang to siya, naubos na yung battery. Ito ang pinaarangkada ko parati pag naglilinis ako sa bahay. So, ito sa hobby ko. Ito naman siya guys. Kasi nauso pa noon yung mga maliliit na watches. Sport watch naman to siya. Ito naman siya guys, Ridenia. Favorite na favorite ko yan. Sa ex-husband ko yan. Mahilig yung ex-husband ko sa maliliit. So, nasa ba tayo? Uy! Ay. Namatay na ang aking video. So, ini siya guys. Isa, ano pa rin to siya guys, aviator din to siya. Tingnan nyo. Iba-ibang kulay nito ng ano niya. Anong tawag nito? Ng straps niya. Iba-iba ang kulay. Kaya lang nasira na ito niya. Magpapalit ka nito. Meron akong puti, meron akong blue, black, yellow, black, blue, white, at saka purple. Ito siya yung purple. And then, ito naman siya ay Seiko din. I don't know for sure if from which of these two who own this cover, these boxes. This is from Seiko, and I have the other one too. It's inside of the locker, my closet, because I put something, a lot of things there. So this is the only one. It's not a lot. So it's my abubot, my jewelry. So I don't know exactly this one or the other Seiko or this one. So kasi ngayon guys, bumabalik yung Seiko kasi the best yung Seiko na yung bago ko dito. Puro Seiko yung mga watches ko at saka nung andun pa ako sa Pilipinas.
ano ko. And then, yung Invicta. So, tataasan ko yung ano ko. So guys, that's it all. Bye bye! Don't forget to subscribe.